This is Boracay Island, one of the best beaches on the planet, and it's found in the Philippines. Kumusta po kayo? My name is Jay. Welcome back to my channel, and let's continue our journey in learning a beautiful language, Tagalog, the language of the Philippines. If you have been following my channel, you know that I do not do location shoots, except for this one. Remember this one? Narito po ako ngayon sa makasaysayang kuta ng Santiago dito sa lungsod ng Maynila. And if this is your first time to visit my channel, that means you are interested in learning Tagalog. So better hit the subscribe button and the bell notification button so you will be updated of new contents. I'm in Boracay Island right now for a short stay on business. I do have a day job, you know. This YouTube channel really is a passion project. In this video, I am doing something new. One of my hobbies is photography. And in this trip, I have taken some photos of some people and I will talk about those. So, tara, simulan na natin. This is the first photo. Ito ang unang litrato. Una, litrato. Unang litrato. Pagmasdang mabuti. Pagmasdan, mabuti. Pagmasdang mabuti. Ano ang makikita sa litratong ito? Ano? Makikita sa litratong ito ang dalawang tao. Isa, dalawa, dalawang tao. Isang lalaki at isang babae. Ano ang ginagawa nila? Ano nila? Ng lalaki at ng babae. Ano? Sila ay naglalakad. Naglalakad sila. Saan sila naglalakad? Saan? Sila ay naglalakad sa dalampasigan. Naglalakad sila sa dalampasigan. Sa dalampasigan sila naglalakad. Did you follow that? I just said they are walking in the beach 3 different ways. That's how flexible Tagalog is. Cool? Ano pa ang makikita sa litrato? Pagmasdang mabuti. Pagmasdan, mabuti. Pagmasdang mabuti. Mayroong bangka sa litrato. Mayroon bangka. Mayroong bangka sa di kalayuan. Mayroong malaking bangka sa di kalayuan. Malaki, bangka, malaking bangka. Mayroong malaking bangka. Ang malaking bangka ay naglalayag. Naglalayag ang malaking bangka. Saan naglalayag ang malaking bangka? Saan naglalayag? Sa dagat. Sa dagat naglalayag ang malaking bangka. Naglalayag sa dagat ang malaking bangka. Ang malaking bangka ay sa dagat naglalayag. Ang malaking bangka ay naglalayag sa dagat. Did you notice that I said the big boat is sailing in the sea 4 different ways? Again, proving the flexibility of the Tagalog sentence structure and word order. Ayos ba? Ito naman ang pangalawang litrato. This is our second photo. Ito ang pangalawang litrato. Pangalawa, litrato. Pangalawang litrato. Pagmasdang mabuti ang litratong ito. Ano ang makikita sa litratong ito? Mayroong dalawang tao. Mayroon dalawa tao. Mayroong
dalawang tao. Isa, dalawa, dalawang tao. Isang babae at isang lalaki. Ano ang ginagawa nila? Sila ay tumatakbo. Tumatakbo sila. Saan sila tumatakbo? Saan? Tumatakbo sila sa buhangin. Sa buhangin sila tumatakbo. Ano ang kulay ng buhangin? Ang kulay ng buhangin ay puti. Puti ang kulay ng buhangin. Well, it's not paper white, but that's the whitest sand you can find. So, in that case, kung gayon, sila ay tumatakbo sa puting buhangin. Tumatakbo sila sa puting buhangin. Sa puting buhangin sila tumatakbo. That's 3 ways of saying they are running on white sands. But since I'm in a good mood, I will say 3 more ways to say the same exact thing in Tagalog. Here goes. Sila ay tumatakbo sa buhanging puti. Tumatakbo sila sa buhanging puti. Sa buhanging puti sila tumatakbo. That's 6 ways of saying exactly the same sentence. Cool? So far, so good? By the way, I have been using the word litrato, photograph. It comes from the Spanish retrato, which means portrait. There is another Tagalog word for photograph, and that is larawan. Though its meaning is broader to include picture, portrait, and illustration. So, when you are talking about photographs, you can use litrato and larawan. But hold on a second. I am reminded of a small controversy or debate on the correct Tagalog word for pictures, or more aptly, the correct Filipino or the national language based on Tagalog. Remember this video? In 1937, the search for a national language began. Manuel Luis Quezon approved the adoption of Tagalog as the national language or wikang pambansa. The official view is that Tagalog and Filipino are separate languages, but in practical terms, they are actually the same. The Komisyon ng Wikang Filipino, the agency tasked to promote the national language Filipino, which is based on Tagalog, says that the correct word is retrato. However, litrato is more widely used. I have only heard the word retrato used by my late grandmother, who was educated at a Catholic convent run by Spanish nuns and no one else. So I will use the word litrato. Okay? Ngayon, tingnan natin ang pangatlong litrato. This is our third and last photo. Ito ang pangatlo at huling litrato. Pangatlo at huli. Pangatlo at huling litrato. Pagmasdang mabuti. Ano ang makikita sa litratong ito? Mayroong dalawang tao. Isa, dalawa, dalawang tao. Isang lalaki at isang babae. Ano ang ginagawa nila? Ang lalaki ay kumukuha ng litrato. Kumukuha ng litrato ang lalaki. Gamit ang telepono, ang lalaki ay kumukuha ng litrato. Gamit ang telepono, kumukuha ng litrato ang lalaki. Sino ang kinukunan niya ng litrato? Ang babae. Ang babae ang kinukunan niya
ng litrato. Kinukunan niya ng litrato ang babae. Ang litratong ito ay isang litrato ng lalaki na kumukuha ng litrato. This picture is a picture of a man taking a picture. Nakakatuwa, di ba? So there, we have learned a few new verbs in this video, and I will talk about those in depth in my coming videos. In the meantime, I still have some time on the island and I will explore it with you. That's on my next video. So be sure to catch that and be sure to give this video a thumbs up by clicking on the like button. That will surely help grow this channel. I will see you then. Maraming salamat at hanggang sa susunod.